and sisters there. So today manang yung pangahaw, so karon manghinlo sa amin. And today I will be showing ipakita ko sa inyo kung saan ko dito molokiya chicken soup in Kuwait style. So stand by. The molokiya chicken soup. So this is our chicken. Kailangan na siyang i-boiled. And mo siyang mga herbs and spices na isabol sa akong pag-boil sa chicken. So we have we have darsin or cinnamon stick, lemon, dried lemon, bay leaves, chili, dried chili, some cloves, mismar, and cardamom seed. Natay mga liso-liso dire. Kini mga fennel seed ng uban o black peppercorn. So ibutang nato siya dire para sa atong pag-boil. Ayan. We will boil the chicken for about an hour para mahumok siya pag-ayo. So gidugangan lang nako siya og basal o 3 pieces na garlic. So ayan. So let's bring it to boil. Pabukalo na to daan bago nato ibutang ang manok. So karon while nag-boil ta, mag-vacuum sa ako again. Let's check if the water is boiling. Oh yeah, nagbukal na siya. So ibutang na nato tong manok. So this chicken is already clean. Mahugasan na ni siya. So gisoak ni siya og water. No, isoak na siya og vinegar and salt for 30 minutes. Para mawala lang ang iyang mga langsa. Tapos gihugasan na pud og usab, gi-strain, gipatulo. Limpyo na siya. So now ato siyang ibutang diri sa atong boiling water. So there you go. 1 2. So, pabukalon lang nato ang manok, no? So, about maybe 5 minutes, ibutangan na nato siya mga spices. So, let it boil. Ayan. Takloban sa nato, guys. Hello again, I'm back. So, this is the spices that I will put in our boiling chicken. So, kung unsa niya akong ipamutang dire. So, akong ipamutang dire is this one. This is curcum or turmeric. This is baharat. This is darsin powder or cinnamon powder. Filfil aswad or black pepper, lemon powder, and baharat. So, mao ni siya nga akong iputang dire na spice. Then, ato ni siyang ibutang dire sa atong boiling chicken. So, ano siyang ibutang dire. There you go. Para ma-mix. Ayan. So, let it boil for about maybe 30 minutes na. Humuk-humuk na ang manok. Let's see. Ayan. So, let it boil. So, now, let's add 2 Maggi cubes. Chicken cubes. And a little bit of salt. Ayan. So, pabukalon. Pabukalon na po siya. So, ang sabaw ani, mga ismaw itong gamiton kung maghimo tawag molokiya. This is the molokiya, guys. Ano siya ang molokiya? Kung sa Bisaya pa, sa luyot, tara na siya. Kini yung molokiya. Nakita ninyo, nakafocus. Focus. Basta molokiya. Ano siya? Minced molokiya. Wala siya naka-autofocus ba? So, ayan. Mo ni siya. Frozen. Kato ni siyang minced na molokiya. So, ang sabawan ng manok, mo itong gamiton. May sabaw natin sa itong molokiya. So, nandito rin ang atong molokiya soup. Ayan. Lapot na siya. So, wala na ako napakita kung yun sa rin ako mo. Pero next time, makikita sa inyo. So, muna ni siyang molokiya soup. And, katong chicken nga itong buboy. Ato siyang paikuhon ng hotel.
Ayan. And this is our rice. So, kapit na ni maluto ang atong sabaw. Ayan na. Pagpapalang na lang natin yung sabaw. So, next time, mapakita na ko sa inyo kung yun saan ako pagluto.